Octubre ay pinalaganang simba bilang month of the Holy Rosary o buwan ng Santo Rosario, paanyaya ng simbahan sa lahat ng mananampalataya ang pagdarasal nito sa nasabing panahon. Tuwing ikapito ng Octubre ang pista ng Nuestra Señora del Santísimo Rosario bilang highlight ng selebrasyon kung kailan ginugunita ang alaala ng tagumpay ng mga Kristiyano sa paglusog ng mga Muslim sa Lepanto noong 1571. Sinasabing ang pagkapanalo ng simbahan sa naturang batalya ang nagligtas sa Europa sa pagsakop ng mga Turko sa buong kontinente na may layong ipalagana ang pananampalatayang Islam. Hiniling ni Papa Pio V na walang buknat na magdasal ng rosaryo ang sangka-kristyanuhan upang makamit ng iglesia ang tagumpay sa mahometanismo sa tulong ng Mahal na Birhen. Malaki noon ang posibilidad ng pagkatalo sa silangang Mediterranean ng pwersang Kristiyano. Kayunpaman, nanaig ang simbahan, sanhi ng sama-samang pagdarasal ng mga Katoliko ng Santo Rosario. Dahil sa tagumpay ng eskwadra, natatag ang kapistahan ng Our Lady of Victory na sa pagdaan ng panahon ay pinalitan ng titulong Feast of Our Lady of the Most Holy Rosary. Turo ng Iglesia, nasa puso ng buong buwan na pagdiriwang ang kapangyarihan ng panalang. Mula nang ibinigay ng Birhen ang Rosario kay Santo Domingo noong 1214 bilang kasangkapan sa pagpapalagana ng katotohanan hanggang sa mga makabagong bisyon ni Maria sa ating panahon, mungkahi ng mahal na ina ang pagdarasal nito upang makamit ang kapayapaan at anumang personal na pangangailangan. Ayon kay San Luis de Montfort, never will anyone who prays the rosary every day will be led astray. Itinuturing ng simbahan ang rosaryo bilang napakabisa at siguradong paraan upang manatili ang kapayapaan. Isang debosyon ng pamilya para sa mga pamilya. Bilang Santo Papa, higit sa lahat, si St. John Paul II ang nagturo ng pagdarasal nito bilang epektibong sandata lamong sa mga elementong sumisira sa lipunan. Itinuturing ng simbahan bilang buod ng buhay na Jesucristo at ng Mahal na Birhen ang mga misteryo na nakapaloob sa Santo Rosario. Isang bunting Biblia ito para sa mga Katoliko. Kumbinsido maging si Pope Pius XII, the great supporter of Fatima, ng araw-araw na pagdarasal at pagninilay ng Santo Rosario ay may kapangyarihang magpalinaw ng isip higit sa lahat, magpabanal. Ngayong kapistahan ng Birhen ng Santo Rosario, samahan natin si Maria sa pagsasariwa ng mga sangkap ng ating kaligtasan. Ipangako natin bilang masunurin mga anak na taimtim na darasalin ang Santo Rosario bilang pledge of love sa Kanya. Buo ang loob na napakabisang sandata ito laban sa mga kaaway ng ating kaluluwa. Nawa, papagbalikin natin ang dating ugali ng sama-samang pag-rosaryo sa tahanan. God bless you.